welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ng quick and easy rose petal tutorial. Katulad nito. Kakailanganin natin ng mga sumusunod. Meron tayong fondant icing. Meron nang nabibiling ready-made nito sa supermarket. Foam, cocktail stick or toothpick, tubig, rolling pin, brush, at ang ating petal cutter. Yung ating fondant icing, kung medyo matigas, ilagay nyo lang sa microwave for about 10 to 30 seconds para madali natin siyang lumambot. Yan, na parang dough. Then, ang ating first step dito sa ating mat, mag-dust lang tayo ng konting cornstarch. Then, ipa-flatten natin to using our rolling pin. Ayan, na-flatten na natin yung fondant icing. Kuwalan tayo ng konti dito sa dulo. I-form natin. Bibilugin lang natin ng pahaba. Ito yung magiging base ng ating rose. Ayan, para siyang cone. Yan. Set aside lang natin. Ito yung different sizes ng ating petal cutter. Itong large. 3 gagawin natin. Yung medium. At yung ating small. Dito sa ating foam, kakailanganin din pala natin tong ganitong tool, yung bilog ang dulo. Then, paiikutan lang natin ganon para lumalambot or numinipis yung pinakadulo ng petal. Didiinan nyo lang, paikot. Yan. Huwag masyadong makapal ang inyong fondant para maganda ang ating bulaklak. Pag prines nyo siya, ayan, nagpa-fly away. Yan. Then, babalik na rin natin. Yung ginawa nating pinaka-base or yung pinaka-gitna ng ating rose, kuha lang tayo ng brush, basain lang natin dito at idikit natin. So, lahat dito sa ilalim ng petal, babasain natin. Next, ito, ikot natin ganun. Dikit natin. I-squeeze nyo lang. And then, yung opposite ng ating naunang petal, yun ang susunod. Ganun din. Then, next, ito. Then, ito. And lastly, ito naman. Ganon din ang gagawin natin dun sa medium at saka sa large size ng ating petal na kinat kanina. And then next naman, yung medium size. Set aside muna natin to. Ganon din ang gagawin natin sa medium size. And ginawa ko na din yung large. So, ito yung medium. Taupo uli natin. Same procedure. Basain natin. Pati yung ilalim ng petal. Tapos itong flower na ginawa natin kanina, itong mayroong duktong, yun ang ilalagay natin dito sa center ng isang petal. Then, ganun din, idikit natin. Press natin yung ilalim. Next, yung opposite. Basta alternate siya.
gagawin, ibuka lang natin. Next, ito ng ating large petal. Again, basain natin yung dulo at yung ilalim ng petal. Again, itong pinagdugtungan, yung ilalagay natin sa gitna ng may nakalagay na petal. Dikit uli natin, press natin, and then yung opposite petal. Next dito, and lastly dito. Basta alternate again. Yan. Meron na tayong rose petal. Buka lang natin. Then yung ating toothpick, tusukin lang natin dito sa ilalim. Yan. Tapos itong merong butas na foam, doon natin ilalagay. Pwede din kayo mag-dust ng edible glitter para magandang tignan. So, itong ating petal tutorial, pwede nyo gawin ahead of time kung kailan kayo gagawa ng cake. At ang mas maganda kung talagang ikakaririn nyo or gagawin yung business, ang cake business, mag-invest kayo ng ganitong mga equipments. Sana nakatulong itong ating rose petal tutorial para sa inyong mga future business endeavors. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye!